Sa tuwing napapadaan si ka-TH papunta sa kanyang sakahan ay laging meron siyang nadadaanan na isang napakalaking bato. At ang kakaiba dito ay meron itong hugis na parisukat, kaya meron itong patag na ibabaw. Kaya sa kadalasan, inaakyat niya ang ibabaw nito para dito pansamantalang humiga at magpahinga. Pero nang malaman niya ang tungkol sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita, dito pumasok sa kanyang isipan na maaaring ang malaking bato na ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya agad niya itong sinuri kung may mga nakaukit na marka sa mga bahagi nito. Sa kanyang pagsusuri ay meron nga siyang nadat ng mga nakaukit na marka sa isang gilid na bahagi ng malaking bato. Pero wala siyang ideya kung paano basahin ang kahulugan ng mga ito. Kaya kinuhanan na lamang niya ito ng larawan para ipasuri at ipabasa. Narito ang aktwal na larawan ng malaking batong umagaw sa kanyang atensyon. Maliban sa malaking bato ay nakikita na rin natin dito ang bahagi nito kung saan ay may mga nakaukit na marka na siyang nais ipasuri at ipabasa ni ka-TH. Ang unang napansin dito ni ka-TH ay ang nakaukit na markang X dahil ito ang siyang may pinakamalaking sukat at madaling mapansin sa lahat ng mga nakaukit dito. Katabi nito sa kanyang bandang kaliwa ay isa na namang nakaukit na markang X, ngunit mas maliit ang sukat nito. Dahilan para masabi nating ito ay isang double X na Yamashita treasure sign. Dito naman sa bandang kanan at ilalim ng nakaukit na malaking X ay may nakaukit na isang simbolong parang baliktad na letrang Z. Maliit ang sukat nito pero mas malalim at detalyado ang pagkakaukit nito. Meron pang ibang mga nakaukit sa ibang bahagi ng naturang malaking bato na ito. At ang nais itanong at malaman ni ka-TH ay kung ano ang aking masasabi at magiging pagbasa sa kahulugan ng mga ito bilang marka. Ang aking pagbasa sa mga nakaukit na marka. Umpisahan natin sa dalawang magkatabing nakaukit na markang X o double X na marka. Ang basa ko dito ay double deposits, kung saan ang ibig sabihin ay may dalawang nakabaong deposito sa lugar na ito. Sadyang hindi pantay ang sukat ng dalawang nakaukit na X dahil ang nakabaong deposito sa ilalim ay magkaiba na rin ng sukat o volume. Kaya ang isa ay may maliit na volume at ang isa naman ay may mas malaking volume. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng double deposits sa two separate treasure deposits? Kapag double deposits, ang dalawang deposito ay parehong nakabaon o nakatago sa isang lokasyon. Samantala, ang two separate treasure deposits naman ay nakatago ang bawat isa sa magkahiwalay na lokasyon. Sa madaling salita, kapag iyong nadatnan ang isang deposito sa double deposit, ay madali mo na ring mahahanap ang ikalawang deposito. Pagdating naman sa two separate treasure deposits, kapag iyong nadatnan ang isang deposito ay maaaring mahirapan ka namang hanapin ang ikalawang hiwalay na deposito. Dito naman sa nakaukit na parang baliktad na letrang Z, kung pagmamasdan natin itong mabuti ay meron itong kasamang isang nakaukit na linya. At ang aking naging pagbasa dito ay contaminated treasure deposits, na ang ibig sabihin ay may lason ang mga nakatagong deposito. Dito naman sa pinakaibabang bahagi ay mapapansin natin ang isa pang nakaukit na marka na binubuo ng mga linya. At ang aking pagbasa naman dito ay 3 boxes of gold, na ang ibig sabihin ay 3 mga kahon na naglalaman ng mga ginto ang nakabaon mismo sa lokasyon na ito. Dito naman ay may isang
mahabang nakaukit na linya kung saan ay nakakonekta sa malaking X at baliktad na letrang Z. Pero base sa aking naging pagsusuri ay isa lamang itong natural na bitak ng bato at hindi kasama ng mga nakaukit na marka. Ang aking kabuuang pagbasa. Kung ating pagsasama-samahin ang pagbasa sa mga kahulugan ng mga nakaukit na marka sa naturang malaking bato na ito, ang mga ito ay nagpapahiwatig na may dalawang deposito na nakabaon sa ilalim. Ang unang deposito ay isang kahon ng ginto at ang ikalawang deposito ay dalawang kahon naman ng ginto. Ngunit ang mga gintong nilalaman ng mga kahon ay kontaminado ng lason kaya sadyang mapanganib itong hawakan ng direkta sa ating mga kamay. Kung sakaling ito ay ating nadatnan sa ilalim, mas makakabuti kung ilabas muna natin ang mga ito bago natin buksan. Ang masasabi ko kay ka-TH. Lahat ng mga nakaukit na marka sa bahagi ng malaking bato na ito ay tumutukoy o meron itong kaugnayan sa deposito. Ito ang siyang dahilan kung bakit ang deposito ay nakabaon mismo sa ilalim ng naturang malaking bato na ito. Kaya ang masasabi ko dito ay hukayin mo dito sa bahagi ng malaking bato, dito mismo sa tapat ng mga nakaukit na mga marka. Base sa aking estimasyon, maaaring iyong madatnan ang unang deposito na isang kahon sa lalim na 15 talampakan. Samantala, ang ikalawang deposito naman kung saan ay ang dalawang kahon ng ginto ay nasa lalim na 13 talampakan. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.